So, ito, Eskimol. Second apply ko. Kasi, pwede rin naman baby oil and calamansi. O, meron din ganun. Pero ako kasi, parang I find it na yung ano pa, mas convenient sa akin na nilagyan ka ng baby oil para may moisturize. And then, diba? Kili. Ako, kung ano ba yung mga ways, bakit maitim yung kilikili natin. Number 1, nagpa-pluck tayo. Nagbubunot, gawain ko din yun. Ano pa ba? Nagagamit tayo ng mga deodorant kasi hindi rin maganda yon. At ano pa ba? Number 3, hindi nahihilod, hindi na-exfoliate. So, simula nung naging conscious ako sa kilikili ko, naliligo talaga. Pag naliligo, syempre, kailangan mo ng safeguard, linisin yung kilikili, syempre kailangan malinis. Tapos, yun, Kojic. Nag-aano rin ako ng Kojic soap. Tapos, nilalagyan ko ng baking soda para ma-exfoliate. So, yun, simula nung ginawa ko yun. At itong BB oil and eskinol or BB oil or calamansi, talagang naging okay na siya. Hindi siya talaga as in maitim, di ba? At ito kasi mapula-pula pa, so hindi pa makita result. Pero yun, hindi pa siya ganun ka-perfect, pero masasabi kong hindi na ako nahihiya mag-sleeveless lang. Kasi di ba, sa ating mga girls nakakaya naman pag mahaba. Nakailang na ako. Basta yun na yun. So, kung bago ka sa channel ko, kung nakatulong sa'yo ng malaki to, malaking bagay sa akin na mag-subscribe ka at click mo yung notification bell para ma-notify ka sa mga trip kong videos na kung ano-ano lang. Ayun, thank you guys for watching. Hope to see you guys on my next vlog series at more Kili secrets to come. Wow! Talagang as in flawless. So, and i-share ko sa inyo pa yung mga update, skincare ko, and yung mga hacks ko. So, goodbye! Mwah!